Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Ako nga po pala si Marco, tunay ko po itong pangalan. At nakatira dito sa Central Visayas. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang mandadawdaw na aswang. Naganap ang mga pangyayaring ito dekada 90. Noong nasa edad 12 taong gulang pa lang ako kalakbay, ay ibinoon na ni Lolo Kaloy sa kanang braso ko ang isa sa mga pinakaiingatan niyang mutya. At ito ay ang mutya ng kampana. Ayon kasi sa kanya ay ako ang napili niyang magmana sa pagiging isang albularyo. Kaya naman habang bata pa ako, ay unti-unti niya na akong tinuturuan tungkol sa mga kaalaman sa panggagamot at sa iba pang mga orasyon sa kanan. Isinasama niya rin ako tuwing may mga ginagamot siyang mga pasyenteng ginagambala ng mga nilalang sa iba't ibang baryo. Isang umaga noon kalakbay, habang nag-aagahan kami ay napag-usapan ng aking mga magulang ang tungkol sa dalawang kapitbahay naming namatay. Dahil umano ito sa pandadawdaw ng isang aswang. Ano kaya sa tingin niyo, tay? Sino kaya ang manlalasong aswang na yan na nagpapanggap na tao? Tanong ng aking ina kay Lolo Kaloy. Sa ngayon ay hindi ko pa alam, anak. Pero huwag kang mag-alala. At kami na ni Makoy ang bahalang tumukla sa aswang na iyan. Tugon naman ni Lolo Kaloy. Siya nga pala, apo. May lalakarin ka ba mamayang hapon? Baling ni Lolo sa akin. Wala po, Lolo. Bakit po? May iuutos po ba kayo sa akin? Tanong ko naman sa kanya. Oo, apo. Uutusan sana kitang magbanman kung may mga kahinahinala at ibang tao ba dito sa baryo natin ang nakapasok at naghahasik na ng lagim. Wika ni Lolo sa akin. Sige po, Lo. Mamayang hapon maglalakad-lakad po ako para magbanman. Sagot ko sa kanya. Pagkatapos namin kumain ay niligpit ko na ang aming mga pinagkainan. Nang bigla na lang nagmamadaling tumakbong papalapit sa akin ang 13 taong kapatid kong si Joanna. Tapos ay putlang-putla ito't nagsusuka. Anong nangyari sa'yo, Joanna? Gulat na tanong ko sa kanya. Hindi na siya makasagot dahil sa kakasukan niya at nakita kong nagkukulay ubi na ang kanyang mga mata. Kaya agad na hinawakan ko ang kanyang kamay at tinignan kung ano ang nangyayari sa kanya. Noong nahawakan ko na ang kanyang kanang kamay kalakbay, ay sobrang lamig nito at nagpapawis. Kung kaya agad na tinawag ko si Lolo at ang mga magulang ko na kasalukuyang naroroon na sa bakuran at nag-uusap. Noong marinig naman nila ang pagtawag ko ay agaran naman lumapit ang mga ito at tinanong kung anong nangyari sa kapatid ko. Nilason si Joanna, Nay. Maiksing sagot ko at binuhat ko na ang namumutla ng kapatid ko. Habang patuloy pa rin ito sa pagsusuka at noong wala nang maisukang pagkain ito, ay nakita kong dugo na ang kanyang sinusuka. Pagkaupo nito sa upuan, ay agad na nilapatan ko ng orasyong pangunta sa lason. Pagkatapos ay iniihip ko iyon sa bunbunan ng kanyang noo. At inutusan ko ang aking ina na bigyan ako ng malinis na tubig. Agara namang sumunod ang aking ina't nagmadali ng kumuha ng tubig at inilagay sa baso. Inusalan ko ng orasyon ng tubig at pinilit kong ipinainom sa kapatid ko. Hindi nagtagal ay huminto na sa pagsusuka si Joanna at hapong-hapo siyang nakatingin sa amin. Binuhat ko ang kapatid ko at inilipat sa higaan. Pagkatapos ay tinusok ko na ng karayom ang kanyang hintuturo at doon ay nilapatan ko ng halamang dahong pansipsip ng lason ang daliri niyang dumudugo. Saan ka ba kasi nanggaling, bakit ka nalason? Kunot noong tanong ko sa kanya. Bumili lang po ako ng tinapay sa labasan ng baryo natin, kuya. Tapos may isang matandang lalaki po ang nagbigay sa akin ng tsokolating kape na gawa sa kakao. Ang sabi niya po sa akin libre lang daw iyon kasi bumili ako ng tinitinda niyang tinapay. Mahinahong tugon ito. Napatindig naman ang aking tenga nang marinig ko ang sinabi ng kapatid ko. Tapos anong nangyari, Joanna? Ininom mo ba yung tsokolating ibinigay niya sa'yo? Tanong ko dito. Tumango naman ang kapatid ko. Kaya mas lalo pang nagpintigan tenga ko. Umanda ka sa aking matanda ka. Siguro ikaw na yung aswang na mandadawdaw.
Kapatid ko pa talaga ang pinagtangkaan mong lasunin na. Pwes ako ang makakaharap mo ngayon. Galit na wika ko sa aking isipan. Nang masiguro kong ligtas na sa pandadaw-daw ng aswang ang kapatid ko, ay agad naman ako nagpaalam sa mga magulang ko para hanapin ang matandang nagtangka sa buhay ng aking kapatid. Makoy, huminahon ka nga apo. Huwag kang magpadalos-dalos sa galit at bugso ng damdamin mo. Pigil sa akin ni Lolo Kaloy. Sinabi ko naman sa kanya na kapag hinayaan lang namin ang aswang na iyon na magpagala-gala dito sa lugar namin, ay maaaring marami pa ang mamatay ng dahil sa pandadaw-daw nito. Kaya mas maiging puksain ko na kaagad ang aswang na iyon, nang sa ganoon ay wala nang susunod na mabiktima pa ito. Hindi mo mahuhuli sa isang bagsakan lang ang aswang na iyon. Dahil nalaman ko sa iba ko pang mga kaibigang albularyo apo, na matagal na palang pinaghahanap nila ang nilalang na iyon. Dahil marami na rin itong napinsala at napatay sa kanilang baryo. Kaya lang ay sobrang napakadulas ng aswang at nahirapan silang mahuli ito. Kaya kailangan nating gumawa ng plano apo. Hindi natin kailangan magpadalos-dalos ng desisyon. Dahil baka mahirapan lang tayo. Wika sa akin ni Lolo Kaloy. Hindi ko na sinuwi ang paliwanag niya. Sapagkat napag-isip-isip kong tama si Lolo. Baka kapag nagpadala ko sa init ng ulo ko, ay mas lalo pang mapahamak ang mga kabaryo ko. Kinahaponan ay agad na akong lumabas ng bahay para mag-ikot-ikot at magbanman sa matandang lalaking sinasabi ni Joanna. Tinungo ko na lang ang labasan ng baryo namin at nagkunwaring mamimili lang. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, ang labasan na po ng baryo namin ay palengke at ang karugtong noon ay ibang baryo na. Habang nagkukunwari akong namamalengke noon kalakbay, ay nakaramdam ako ng paninikit sa dibdib at pagkairita sa sarili. Kaya alam kong nasa malapit ko lang ang nilalang. Kaya itinago ko yung aura ko. Nang sa ganoon ay hindi ako mapansin ng aswang at magmukha akong normal lang na tao. Nararamdaman po kasi ng mga aswang kalakbay kung isa kang normal na tao o albularyo. Dahil sa aurang taglay mo para kasing napapaso ang mga ito at nanghihina kapag alam nilang may tangan ka. Maliban na lang kung marunong ka magtago ng sarili mong aura. Ngunit ang mga nakakagawa lang nito ay ang may mga alam sa panggagamot at karunungan. Ilang sandali pa ay may napansin akong matandang lalaki na medyo may kaedaran na. At sa tingin ko ay nasa 50 na mahigit ang edad nito. Nagtitinda ito ng mga kakanin at may kasamang palamig na nakalagay sa malaking jug na puti. Napansin ko namang walang bumibili sa kanya, kaya lumapit ako at nagkunwari nagtanong. Manong magkano ho itong kakanin ninyo? Nakangiting tanong ko sa matanda. Hindi naman ito napansin na may tangan ako. Dahil nakita ko siyang nakangiti sa akin at sinabi niya kung magkano ang presyo noon. Yung palamig niyong buko magkano ho manong? Ngiting tanong ko ulit sa kanya. Ay ito ba utoy? Libre na lang ito para sa'yo. Kapag bumili ka sa akin ng isang kakanin, may libre kang isang basong palamig na buko. Ngiting wika nito sa akin. Sige ho manong, pabili po ako ng isang kakanin at pahingi na rin po ako ng palamig. Aniya ko pa sabay abot ng pera. Kumuha naman ng isang kakanin ng matanda at iniabot sa akin. Akmang kukuha na sana ito ng basong nasa tabi nito. Subalit pinigilan ko siya at nagwika ako ng, pwede po bang sa plastic nyo na lang po ilagay ang palamig manong? Nagmamadali po kasi ako pagkukunwari ko dito. Saglit itong napatingin sa akin at saka ngumiting nagsabi, ganoon ba utoy? Siya sige sandalit kukuha ako ng plastic. Pagkatapos kumuha ng plastic ang matanda ay binuksan nito ang jug na may lamang palamig. Pagkatapos ay agad na hinalukay ang palamig gamit ang mahabang sandok. Habang iniikot ng matanda ang sandok sa jug, ay hindi ko naman inaalis sa ginagawa nito ang paningin ko. Habang kinakausap ako nito, na para bang inaaliw ako para hindi matuon ang pansin ko sa kanyang ginagawa. Noong akmang titingin na ako sa mukha ng matanda,
ay hindi nakaligtas sa paningin ko ang ginawa niyang pagsawsaw ng kanyang daliri sa palamig. Pagkatapos ay mabilis na nilagyan nito ng palamig ang plastik at binigay sa akin. Pagkaabot niya sa akin ay napansin kong hinihintay nitong inumin ko iyon. Ngunit nakangiti ako nagpaalam sa kanya at sabay umalis na. Kumpirmado, siya na nga ang aswang na hinahanap ko. Yari ka sa akin mamayang gabi. Aniya ko pa sa aking isipan. Sandali ko pang nilingon muli ang matanda pagkatapos ay ngumiti ako dito. Napansin ko naman nag-iba ang ekspresyon ng mukha ng matanda nang nginitian ko iyon. Dahil matalim na ito kung makatingin sa akin. Nung makarating na ako sa bahay kalakbay, ay agad na inilipat ko sa basong babasagin ang palamig na binili ko. At doon nga ay nakumpirma namin ni Lolo na may lason iyon. Dahil pagkaangat ko pa lang sa baso, ay agad na nabasag at nahati iyon sa gitna. Sinasabi ko na nga ba, Lo? Tama nga po ang hinala ko. Aswang nga talaga yung matandang lalaking binilhan ni Joanna. Wika ko pa kay Lolo. Nagkamali siya ng pinasok na baryo. Dahil mamayang gabi yayariin ko na ang aswang na iyon. Sisiguraduhin kong hindi na siya aabutan pa ng sikat ng araw kinabukasan. Galit na sambit ko sa sarili ko. Tinapon naman ng aking ama ang basong nabasag at nilinisan niya kaagad ang palamig na nagkalat. Kahit nga yung pusa at aso namin ay ayaw kainin yung kakanin. Pahiwatig iyon na may nilagay na kakaiba yung matandang lalaki sa kakanin. Hindi lang sa palamig ito naglagay ng lason, kundi pati sa mga kakaning binebenta nito. Ayos ka lang ba, Joanna? Kamusta na ang pakiramdam mo? Pag-aalalang tanong ko sa kapatid ko. Kasalukuyan nagpapahinga lang siya sa higaan ng hapong iyon. Nagluto naman ang hapunan ng aking ina, nang sa ganon ay maaga kaming makapaghapunan. Dahil may plano na kami ni Lolo, nasusugurin namin ang bahay ng matandang aswang na napag-alaman naming nasa dulo ng baryo namin ito nakatira. Ayos na ako, kuya. Huwag ka na po mag-alala. Medyo nanghihina lang po ako pero wala na akong nararamdamang kakaiba. Tugon ng kapatid ko sa akin. Ngumiti naman ako at pinaalalahanan itong huwag nang basta-bastang bumili ng pagkain at iinom ng mga palamig sa daanan. Dahil hindi mo alam kung anong klaseng tao ang nagtitinda. Magpahinga ka na lang muna dyan, Joanna. Tawagin na lang kita kapag tapos na makaluto si nanay at kakain na tayo. Anya ko sa kanya bago umalis sa tabi niya. Pinuntahan ko ang aking ina sa kusina at tinulungan magluto. Nang matapos na magluto ang aking ina ay kagad na kaming kumain. Nung sumapit na ang dilim mga kalakbay, siguro ay mag-aalas 8 na ng gabi ng mga sandaling iyon at agad na kaming lumakad ni Lolo Kaloy para puntahan ang bahay ng aswang na mandadaw-daw. Halos mahigit 1 oras din ang aming nilakad bago namin narating ang dulo ng baryo. Pagkarating namin ay pinasok pa namin ang masukal na daanan at nagtataas ang talahiban. Habang naglalakad na kami ni Lolo Kaloy papalapit sa bahay ng aswang, ay panay-usal na namin ng mga orasyong pansabulag, pangkabal sa katawan, at pananggas ang mga orasyong ibabato ng aswang sa amin. Makalipas ang ilang minuto ay natanaw na namin ang kubo ng aswang at laking gulat namin nang magsalita ang matandang lalaki. Alam kong nandito na kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay, Totoy. Alam ko ring sinadya mong itago ang aura mo kanina sa palengke nang sa ganoon na hindi ko kaagad mahalata ang pakay mo. Nakakalokong wika ng matanda. Napatingin naman ako kay Lolo Kaloy at nagmuestra itong lapitan namin ng matanda at magpakita kami. Medyo nagulat at napatras pa ang matandang aswang nang makita niya kaming nasa harapan niya na. Umangil ito at napansin kong biglang humaba ang mga kuko nito sa kamay. Anong kailangan niyo't minamanmanan niyo ako kanina? Angil na tanong nito. Isa lang naman ang pakay namin dito, tanda. Yun ay pagbayaran mo ang mga masasamang ginawa mo sa mga kabaryo namin. Lalong-lalo na sa kapatid ko. Mariing wika ko sa matanda. Bakit? Kasalanan ko bang nalason siya sa binili niyang paninda ko?
Humahagik-hik na saad ng matanda. Kaya mas lalong nag-init pa ang aking ulo. Lalo na nang makita kong nagtaas ng aura ang matandang aswang at nag-usal pa ito ng orasyong pangkabal sa katawan. Ngunit ang lahat ng iyon ay walang silbi sa akin. Kaya agad na hinawakan ko ang leg nito at iwinasiwa sa ere. Nagkamali ka ng nilason mo, tanda. Dahil kapatid ko ang pinagtangkaan mong patayin. Pues ngayon hindi kita pagtatangka ang patayin, kundi papatayin talaga kitang hayop ka. Sigaw ko sa kanya at mas lalo ko pang diniinan ng pagkakasakal sa matanda. Pilit naman akong pinagkakakalmot ito sa braso. Ngunit para lang iyong nangangamot sa pakiramdam ko. Kaya pinagtatawanan ko lang ito at nagsabing, "Bakit, tanda? Nasasaktan ka na ba sa ginagawa ko, ha? Gusto mo mas diinan ko pa ang pagkakasakal ko sa'yo?" Nang gagalaiting sambit ko sa aswang. At mas lalo ko pang diniinan ng pagkakasakal dito. Pakiramdam ko ng mga oras na iyon, kalakbay, ay parang papel lang ang aswang na iwinawas-iwas ko sa ere. Lalong-lalo na nang maramdaman ko nag-iinit na ang aking katawan at tila ba may nag-uutos sa akin na patayin ko na ang matandang aswang. Malakas ko namang inihagi sa ere yung matanda, kaya tumilapon ito sa gilid ng puno ng saging. Napansin ko namang napaubo pa ito bago tumayo at umaktong parang unggoy na susugod sa amin ni Lolo. Tapos ay nagbago ito ng anyo at biglang nag-iisang mabilasik na kalahating unggoy. Ngunit ang mukha ay nanatiling tao pa rin. Subalit may mga mangilang-ilang balahibong tumutubo sa mukha nito at namumula na ang mga matang nagbabaga. Tumutulo na rin ang laway nitong malalapot sa lupa habang naglalabas ito ng huni ng wakwak. "Lo, ako na po ang bahala sa aswang na ito. Malaki ang utang nito sa akin dahil sa ginawa niya po sa kapatid ko. Kaya dyan ka na muna sa tabi ko, Lo. At ako na ang haharap sa aswang na ito." Galit na wika ko kay Lolo. "Sige, Apo. Ikaw na ang bahala riyan at manonood lang ako." Nakita kong mabilis na sumugod papalapit sa akin ng aswang. Kaya inilabas ko na ang bensol na pamana ni Lolo. Pagkatapos ay mabilis kong sinalubong ang aswang at nagpambuno kami. Malakas na inihagis ko ito nang mahawakan ko sa braso. Sabay saksak sa tagiliran at inihagis ko naman sa ere. Napansin kong bumubulwak na ang kulay ubeng dugo sa bibig ng aswang. Senyalis lang iyon na kumakalat na sa katawan nito ang laso ng bensol kong gamit. Kaya natawa ako at umiling na nagsalita. "Ano, tanda? Anong pakiramdam ng nilalason? Nanghihina na ba ang katawan mo?" Galit kong tanong sa aswang at iniangat ko na naman ito sa ere na para bang nag-aangat lang ako ng batang sanggol. "Bitiwan mo ako. Huwag mo akong patayin, parang awa mo na." Pagmamakaawang wika ng aswang. "Bakit? Naawa ka ba sa mga taong biniktima mo, ha? Yung mga taong namatay dahil sa panlalason mo. Naawa ka ba?" Nanggigigil na tanong ko sa matanda. Hindi ko alam kung dala ba ng bugso ng damdamin ng galit na nararamdaman ko o nang dahil sa mutya ng kampanang ibinaon ni Lolo sa katawan ko. Dahil sa buong buhay ko, ay ngayon pa lang ako nakaranas ng pakikipagsagupa sa aswang. Pero imbis na matakot ako sa nilalang, ay mas lalo lang ako nang gagalaiting patayin iyon. Na para bang may bumubulong sa aking isipan. Nakitilan ko na ito ng buhay at huwag ko nang patagalin pa. Isa pa napapansin kong parang napakagaan lang ng aswang kapag binubuhat ko ito at inihahagi sa ere. "Sige na, Apo. Tapusin mo na yan para makauwi na tayo." Narinig kong utos ni Lolo sa akin. Kaya naman walang pagdadalawang isip na ginilitan ko na ng buhay ang aswang. Pagkatapos ay iniwan na namin ang bangkay nitong nakahandusay sa lupa. Saktong pagtalikod ko palang, mga kalakbay, nagulat na lang ako ng paglingon ko sa bangkay ay hinahatak na ito ng dalawang malalaking bayawak patungo sa talahibang nagkukumpulan. Nagwika naman si Lolo na mga kasamang aswang rin ang mga bayawak na iyon. Subalit hayaan na namin dahil alam ni Lolo
na magtatanda na ang mga ito at aalis na iyon sa baryo namin. Tinanong ko naman sa kanya kung bakit noong nakikipaglaban ako sa aswang kanina, ay para bang may boses akong naririnig na patayin ko na ang aswang. Pero kapag hinahanap ko ang boses kung saan nanggagaling, ay hindi ko ito mahagilap. Ayon pa kay Lolo Kalakbay, naririnig ko yun kapag nakakaramdam na ako ng sobrang galit sa sarili at para bang hindi ko na makontrol ang sarili ko. Gabay ng kampanang binoon ko sa kanang braso mo, ang naririnig mong boses na nag-uutos sa'yo, Apo. Hindi mo pa nakokontrol masyado ang galit mo sa sarili. Kaya naman inutusan ka ng gabay mong patayin ng aswang kaagad. Hayaan mo't marami pa akong ituturo sa'yo. Nang sa ganoon ay marami ka pang matutunan. Tugon ni Lolo sa akin. Dagdag pa niya, ganoon talaga kapag may tangan ka. Mainitin ang ulo mo, Apo. Ngunit kailangan pag-aralan mong ikaw ang masusunod sa inyong dalawa ng gabay na tangan mo. Hindi yung siya ang masusunod sa'yo, Apo. Dahil hindi lahat ng gabay ay mabubuti. May ibang gabay na masasama. Ngunit magiging mabuti lang ang gabay na masama kung mabuti rin ang may hawak sa kanya. Magmula po noon, Kalakbay, ay naging payapa na ang baryo namin. Wala rin kaming nabalitaan na may bangkay na nakita ang mga taong nagawi sa kubo ng matanda. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga Kalakbay. Maraming salamat.